Pinoy Bus Driver TV. Ako muna yung mga buksit. Alas 3. 15. Dito tayo sa sa Matnog sa booking. Ano pa tayo nagpapabook pa tayo mga buksit. Alas 3 ng muling araw. Madilim pa buksit tayo. Mga kabuksit, good morning ulit. Dito na tayo sa loob ng fair na Matnog, Sorsogon, Philippines. Shout out kay Bigo Buksit sa mga taga Sorsogon, Bulan at Matnog. Ito mga kabuksit, magluluding ng Santa Clara. Dito tayo sakay sa Santa Clara alas 4:20 ng muling araw. Kasi wala pa ang paskat, wala pa isa pa rin paskat dito kasi nandoon sa Batangas pa yung isa. Ayan, mga sa paskat yan nakapila dyan. Dito tayo. Kasi kuha tayo pa natin ang paskat, mamaya pa tayo masakay. Saka abot tayo ng gabi doon sa Masin. Buksit na tayo. Loading na. Alas 6 ito matapos mag-loading. O kaya alas 5. Kasi alas 4:20 pa lang. Alas 4:20 5. Ayan. Bago mag alas 7, alis na siguro to. Buksit na tayo. Malikabok dito ng gusat, malikabok. Walang ulan, walang ulan. Kaya makapalang alikabok ko. Kung ulan ito, putik ito. Buksit na tayo. Kapalang alikabok. Fuse doon sa battery. Ito. Tayo ito. Wala tayong kurente mga kabuksit. Magagawa naman tayo ng paraan ito. Shout out parang Kelvin Vlogs. Kay Ruben Ilarsa from Auckland, New Zealand. At sa mga taga Canada, shout out mga kabuksit, sila Jose Jeremy Colado at si Luis Canilla. Huwag kang mag-alala mga kabuksit, mapapanda natin yan.
Jason si kaya katong dalawa tayong pitrangko sasakay dito 1898 din Davao. Nagloko naman natin kurente ng buksit. Ha? Nagloko naman natin kurente. Gagawa naman natin ang paraan ito bago tayo makaandar. Pinatay mo na natin puso tayo para makatipid tayo sa diesel. Tayo mo na. Kaya panda na natin ito. Board of Appeals ng Public Estates Tolling Corporation ang Kapandar mo to. Abracadabra lang daw. Alin? Hindi, kasi yung kurente na wala naman. Kaya ganito ang gagawin na. Hindi naman ito. Ituro ko sa iyo. Kasi pag hindi mo ito alam, hindi mo ito mapapanda. Tara. Patingin din doon kung may ilaw ha. Pula. Oo. Ikaw. Tayo ko gulit. Ano lang. Ganito ang gagawin. Ito ah. Sige lang. Ano mo? Inawan mo. Ayan o. Ano do? May kurente do? Meron? Do! Tara mo, tingnan mo doon, may kurente ba? Ha? Ha? Meron. Wala! Tingnan mo doon! Wala! Wala kurente! Bakit wala? Ay, natanggal ito. Ay. Ito pala ang diferensya, Pugsit. Natanggal. Ito. Ilawan mo. Ito, natanggal ang terminal. Kaya walang kurente. Wala lang liabi. Ito na, Pugsit, si JM Rivera. Nagkita kami. Nagkita na kami. Nagkita kami na idol. Ayan, ang dala ng truck. Dito, ayusin ko pa yung ano, Pugsit, yung polo sa battery, natanggal. May problema. Kaya walang kurente. Walang TNT. Pugsit na tayo. Ito, kabit mo natin. Oo. Asa kasama mo? Idol, hindi tayo natin. Ay, ikaw lang sa driver? Oo, ako lang dito. Amigo. Ilawi, amigo. Dito, ito, Pugsit. Natanggal, Pugsit, oh. Tinanggal kasi ito doon, nag-welding, hindi hinigpitan. Maluwag. Oo, hindi hinigpitan ng ikinabit sa pag-welding. Kaya maluwag siya. Crazy. Okay pa ba yan? Pagkasira na, meron niya akong isa dun eh. Meron ka doon? Oo, meron ako dun. Okay ba? Okay ba ito, amigo? Okay ba? Oo. Kaya lang, Tracy. Tracy pa ako kasi.
pangontra. Hindi makabaon. Oo, maluwag yun. 13 ba yan? Kabila niya, amigo? Oo, oo. Ang huling ko may 13 ako. Sige ka. Malayo yata Domingo. May pitin. Kaya papasok na sila. Pagsit. Sumasama eh. Oops na tayo sumasama. Kaya tayo pumunta kaya ko. Ay, Oh, pangontra. 13. oops na tayo. Ayun. Uy, luwag man. Pwede na yan, Migo. Okay na. Okay. Salamat, Migo. Oh, salamat. Ingat kayo, ha. Nahirap na ni Migo GM Rivera. Gang, pangontra. Kaya magluloding na pag si Teteng. Oo. Ganyan talaga ang buhay ng mga driver ng pagbisit. Kung hindi ka marunong magawa ng paraan, maiwan ka sa daan. Maiwan. Sabi ko, salamat ha. Oh, sige. Picture muna tayo. Bago tayo. Oh, sige, sige. Picture tayo. Si Idol. Salamat. Thank you. Salamat. Ingat kayo, amigo. Ingat din, Migo. Ingat. Hindi kami ko. Okay lang. Sige. Sige. Ha? Oo, sakay na tayo ito. Buti ka marunong gumawa ng paraan. Wala ka. Huwag ka. Tanggal pala yung ano. Upsiting ka. Mode nga yung Pirman lang sa battery. Ayan, upsit na. Negative. Tingnan natin kung may ilaw ang dashboard. negative. O, ayan na, may ilaw na. Upsiting ko. Kaya kailangan malakas ang pakiramdam mo. Kasi kung may pakiramdam mo dyan, hindi ka makakasabay ngayon sa barko. Hindi, Upsiting. malubat ko kung nakabukas yung inverter. Ayan na. Patay, oy. Patay na inverter yan. Patay na. Kasi higupin Automatic talaga yan. yung power mo. Bago mo patayin ang makina, patay lahat. Patayin mo na lahat. Ayan na, gusto tumandar na pagsiting ko. Kumatin na tayo? Oo, una ka nga sinabihan. Kaya lang. Ayun no, kakawin. Kaya lang. Nagano pa tayo? Ah? Nagano pa tayo? Pagsiting. Ay, nagano ka kayo pagsit. Wala ako siya.
sa kabartner mo yung ano, kung ano. Oo, siguro ito, para magkilatis mo. Hindi mo inuro, tapos wala ka, tapos hindi na wala magkilatis, o paano na yun? Hindi ka lang isa. Ha? Diretso? Amigo! Kaliwa? Kaliwa tayo sir, kaliwa. Amigo pusit. No, ilan? Hello, amiga. Resibo, Ibigay niyo ang ticket niyo. ticket. Ano yan? Yun. Mahirapan maglakad. Kulay na ilaw. Ano ba yan? May babae pa dyan. Yun. May babae dyan. Ano yung ticket? Yun na may ano yun. May Kasama partner ba yan, mo. oh? Yung babae dyan na may bata. Ano yung ticket niya? Dinatras. Wala man sinyas. Wala pa ng sinyas. Ha? Ano na tayo? Bakit daw? Oh! Ano yung tubig? Ano? Oh. Sama tubig daw.
Saan tubig? Diyan sa taas? Tubig. Tubig. Wala. Eh, doon lamang. Okay, na, busit. Dito na tayo sa loob ng barko. Dito na tayo sa loob ng barko. Okay.